Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today po, kumpleto po kami. So, ang hinanda po pala namin ay super merienda. So, wala kaming rice today. Tapos, ito po, mayroon kaming ice Milo. Milo na may ice. Tapos, mayroon kaming carbonara, clubhouse. Fried chicken at pancit canton. At french fries pa pala. This video is a collaboration with King Limar. Yes po. So, si King Limar po, Bisaya din po yan. Pero nandun siya ngayon sa Malaysia. Tsaka may bahay rin siya dito sa Cebu. So, ang sasarap po ng pagkain po doon kay King Limar po. So, tapos dinig na dinig po, ganda siguro ng mic niya. So, puntahan po natin, pakisuportahan po natin, tsaka paki-on po ng notification bell. Bless us, O Lord, and these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So, ayan po. So, mayroon pala kaming topic for today po. So, dahil sa sobra pong dami ng nagtatanong po sa amin kung ano po daw yung camera na gamit namin. So, yan po yung topic today. Tsaka magbibigay po kami ng kunting tips so, paano namin siya ginamit, paano namin napaganda yung quality po ng camera po namin. At saka kung magkano po yung halaga ng camera. Start na po tayo, kain na po tayo. Fried chicken, be. Kain tayo. Ito pang. Ito, clubhouse. Ito po lahat po, nabili lang po namin dyan sa tabi-tabi po. Yeah. Yummy. Wow. Ayan, ito po yung clubhouse. Tikman natin to. Ikaw, be. You wanna try? Yan. No? No? Hulog mo. Ouch. Hmm. Ako ganyan yung mga vegetable. Sige, ako na lang. Kain ka ng chicken. Mm. Yan po, sarap po. Ano mo, ano ba? Basta ano mo. Hmm. French fries, be. Masarap yung clubhouse nila pa, no? Hmm. Ang dami pong sahog sa loob, oh. Nabili po namin to sa Java High. Opo. Located po sa Cordoba, Cebu. First time namin makatikim ng clubhouse nila, no? Masarap pala. Chicken. Ang talagang chicken kuan. Yummy. Try din ako. Ako magtatanong sa iyo, pa. Ano bang kamera ang ginagamit mo, pa? Anong kamera ang ginagamit ni Bisaya Studio? So, ang camera po pala na ginagamit ko is webcam po. Ang name po ng camera is Logitech C922 Pro. So, ilalagay ko po yung picture dito. So, hindi po siya masyadong mahal po. Mura lang po yung webcam lang kasi need po siya ng computer para po mapagana. So, madami po kasi nag-comment sa amin na mamahalin daw yung camera namin. Hindi po. Kasi wala po kaming pambili ng camera. Mahal kasi ng mga camera. Pero ako talaga mahilig ako sa editing. Mahilig ako mag-edit ba. Kaya gusto ko sana kaso wala pa kaming budget talaga for camera. Hindi pa naman gaano
hindi pa naman malaki yung sinasahod namin dito sa YouTube eh. Kasi simula pa lang namin ba. So, yung halaga, maya po abangan nyo ha. Pancit Canton, be. Ito, pancit canton, ang sarap ma. Ma. Alam? No. Lagay ko muna dito para hindi madisturbo ma. Kuha ka. Plastic Gusto- na po yung ginagamit namin na kutsara po kasi sa balot na video yun pa, no? Maingay Pasensya pala. na po kayo. Maingay po yung spoon na ginamit namin doon. Magkano ang halaga pa there Mm. ng webcam mo? So nabili ko yung webcam po worth 5,000 pesos po sa SM Cebu. So yan po, murang-mura lang po talaga. Mas mahal pa yung cellphone po. Mas mahal pa po yung cellphone nyo po. Saka kung mayroon kayong nagamit talaga na mayroon kayong camera like cellphone at gusto nyo mag-vlog po, gamitin nyo lang po kung ano yung meron na po kayo. Huwag mo nang bumili ng mamahali na gadget po. Lalo na pag nagsisimula ka pa po kasi hindi mo pa alam kung ano talaga yung focus mo. Kung talagang ipagpatuloy mo ba yung pag-vlog mo. Ganyan. Saka na lang po pag bumili po kapag talagang seryoso ka na po na ipagpatuloy at kasi yung YouTube kasi long term kasi ito siya. So yan po. So worth 5,000 pesos po, murang-mura po, kayang-kaya nyo po yan. Pero dapat po mayroon kayong computer para po magamit nyo po yun. Tapos maya po, bigay ko ng tips kung paano siya gamitin at paano mapaganda po. Kaya po hindi kami makapag-shoot outdoor kasi kailangan po ng computer. Di po namin madadala yung computer sa labas. Ang sarap ng pancit canton. Ito, mayroon po ano. Si Sax talaga, chicken lang ginakain niya dito. Hindi masyadong kumakain yan. Lalo na ito, carbonara. Hindi kumakain yan ng carbonara. Lalo na spaghetti, Hindi kumakain yan na mayroong ketchup. Ayaw niya yung mga foods na may ketchup. yan, minsan nagtataka kayo na wala siyang ibang kinakain talaga yan lang. Chicken lang. French fries? Kahit walang rice, may carbo pa din. Itong pansit, no? Ang dami kaya yan. Pancit. Crispy. Kinto isa mo? Kinto isa ha? Sa'yo na yung isa be. Yan. Naduha na akong chicken wings. Yan. Kain po tayo. Kapag nag-YouTube talaga pa, no, kailangan talaga mag-isip kung ano yung niche na gagawin mo. Kasi yung dati, nagsimula pa lang kami sa YouTube, yung niche namin dati is editing tricks. Tapos nag-switch na lang kami ng mukbang. Kasi yun yung video namin, pinupost talaga ni YouTube tuwing nagbumukbang kami ba. Kaya nag-switch kami ng mukbang.
Simula nung i-push ka ni YouTube, pang nagmukbang na lang, no? Kasi yun nga, everyday kasi kumakain naman tayo, di ba? So, binablog na lang namin yung pagkain namin. Tapos mahirap din mag-isip talaga ng content. Lalo na pag baguhan ka pa sa YouTube. Unod. Ay, may tanong pa ako, pang. Mm. Marami din nagtatanong nito. Ano yung ginagamit mo na application or software? Ano tawag nun, pang? Pang-edit. O, pang-edit. May dumi mukha ko. Wala. So, ang ginagamit ko pala pang-edit ng mga video namin is Adobe Premiere Pro. So, yan po. So, medyo technical lang po siya talaga. Dapat nyo talagang pag-aralan yan. Pero ako kasi isa akong IT po, Information Technology graduate. Tapos nanood ako ng mga tutorial sa YouTube para makuha ko talaga. Kasi dati kasi hindi ako nag-edit ng mga video. So kasi kapag determinado ka talagang matuto, kahit ano pa yung gusto mong gawin, talagang makuha mo talaga siya. So dapat determinado ka talaga. Karoon ka talaga ng passion sa ginagawa mo ba. Hindi po namin sinasabi na expert kami, based lang po sa in our own experience po. Sa napagdaanan po namin. Tsaka paano ba namin napaganda po yung quality niya? Gumawa po kami po ng mga DIY lights kasi wala kaming pangbili ng mga ring lights. So gumawa ko ng box na nilagyan ko ng normal lang po na LED bulb. So ganyan po. Excuse me po. Gumawa ko ng mga 3 lights po. Isa sa harap, 2 sa gilid. Slice bread. Dito ka dahil walang ketchup. Sarap yan. Tuman, tapusin natin ito, ma'am. Tapusin mo, pang. Ito, ma'am. Hati tayo. Si Sax hindi kumakain ito. Tsaka kung may tanong pa po kayo, mag-comment lang po kayo. Halos lahat po ng comment, nagre-reply talaga kami. As much as possible po, kung sa makakaya po namin sa dami po. Ang sarap ng carbonara po. Rame. Rame. Sarap ng Milo, ma'am. Ito.
Ito po palaging request ni Sak sa akin. Ulitin ko po, yung camera na ginagamit ko pala is webcam C922 Pro. So worth 5,000 pesos. So yan po yung ginagamit ko. So halos sa lahat ng video namin yan po talaga. So believe din kami sa camera na yan kasi umabot kami ng 20,000 subscribers dahil dyan, di ba? So wala na talaga kami ibang magamit na camera for now. Sana po nasagot ko po yung mga tanong nyo po. Tsaka po, huwag po kayong maghiya pong mag-message sa akin sa Facebook page namin. Tsaka ngayon po yung mga video namin, mayroon po kami mga collaboration para po makatulong din po kami sa kapwa namin mga vloggers po. So alam po namin na mahirap po talaga mag-vlog po. Kahit sinasabi ng iba po na madali lang daw yung ginagawa namin kasi puro lang kami kain. Naku po, hindi po madali po. Kasi mayroon pang editing po, mag-edit pa po kami ng video tapos po magluluto pa po kami lalo na pag madami yung hinahanda po namin. Kakapagod din po magluto po. Pero worth it naman po pag masarap talaga yung kain mo, di ba? Pero wala pong madali po. Sa totoo lang po. So sa mga vlogger po dyan, nakaka-relate talaga sila sa amin na mahirap po talagang mag-vlog po. Hindi po talaga siya madali. So kaya ngayon po, mga susunod din namin na video, mayroon din kami mga collaborations sa same po namin ng niche or topic sa YouTube. Mga mukbangers din po sila. Na yung iba nagsisimula pa lang, yung iba na meet namin, na friend din namin sa Facebook, naka-PM namin. So ganyan po doon, wag po kayong mahiyang mag-approach po sa amin po. Mag-reply po kami talaga. Huwag niyo pong kalimutan si King Limar. Opo. King Limar po, paki-visit nyo po yan po. Mabilis siyang shoutout muna kami mga studio. Ito, meron silang mga channel. Shoutout Maria Selena Bills, LG Navarro, Angelo Requerme, Budol Gang, Adim Vlogs, at Steve Gaming YT. Shoutout din Madam Yong, Ging OFW's Life, Jan Bistal. So yan po. Ang next po na shoutout namin po, wala po to silang mga channel. Shoutout Lovely Calderon, Sunshine Pangilinan, Saud Al-Nasser at Family Sintino, Dayan Labindua, Marcris Bilyason at sa anak niya na si Gabriel Bautista, pati na rin sa Bilyason family. Mga anak ni Altisa Pustanes po, shoutout. Jimar Yutok at ang girlfriend niya na si Jenity Dimabuyo. James Laranjo, Mandirigma fans. Shoutout Clyde Ivar, Ben Spaghetti Mukbang, Mark Joseph Ayo. Birthday niya ngayon pa. Happy birthday, Mark Joseph Ayo. Anong birthday? June 3? June 3. So, happy birthday po. Pamploma family sa Davao. Kent Braille Bitoon from Clarin, Osamis City. Uy, taga-Clarin. Sheena Salasalan from Davao de Oro. At shout out po sa dedicated workers from the Philippines here in my country, especially to Ate Mater Pangilinan, Kuya Lito Campena, Ate Eileen Elpa, and Kuya Tony El Chico. Greetings coming from Vera D. Canay from the Republic of Palau. Hello po sa inyo. Ay po sa inyo lahat. Yan lang po. Yan na. So yan lang po mga ka-studio. Sana po nag-enjoy po kayo. Yan po si Saso, kumakain pa. Bukog na natira. Sana po nag-enjoy kayo dito at mayroon kayong natutunan kahit paano po. At yan lang po. Kita-kits tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye.